Alam niyo boy, napakasarap ng mga foods dito boy. Tsaka boy, okay na sana boy. May kanin na kayo. Pero walang ulam. Next time pag pupunta ako dito, dapat may ulam na ha. Dapat... Pare, magandang umaga. Nako, nandito na naman yung kupal. Anong maganda sa umaga ko? Kung ikaw yung nakikita ko. Grabe ka naman pre. Parang wala naman tayong pinagsamahan niya. Anong ulam niyo pre? Magaling. Hindi pa nga pinapapasok, pumasok agad. Kupal talaga. Ano? Mag-ingay dyan pre. Anong ulam niyo pre? Tingnan mo. Kanin Kapag lang? may nakita ka dyan, kainin mo, ubusin mo, pati yung kaldero. Ano pala dito? Pero ang hinahanap ko pre, yung ano, yung mga pagkain na snacks lang ba? Snacks. Grabe ka pre. Ang demanding mo naman. Mahiya naman ako. May sa kwarto niyo pre. Baka dito sa kwarto na pre. Grabe, ang galing talaga ang kupal. Heto yung hinahanap ko boy. May tinatago ka pala dito. Boy, pahingi ako boy ha. So, masarap to boy. Isa lang boy ha, isa lang boy. Upo muna ako boy. Napagod kasi ako boy kasi galing pa ako ng malayong dapit. Saka kakain muna ako boy ha. Sarap boy ha. Oh boy. Bangog po ako. Ang sarap. Ganyan lang. Kain ka lang. Sus, Mariusip naman boy oh. Ang lakas talaga ng pangamoy mo. Nakita mo pa yung tinatago ko dyan? Putik. Konsumo ko yan eh. Anong magagawa ko? Kinain mo na. Mabulunan ka sana. Ito pa. Ayaw mo pa. Ayaw lang. Wait lang. Kanina nag-usap kami ng jowa ko. Sabi niya, gagana daw kami mamaya, mga alas 10. Maliligo kami ng pool. Kaya pre, meron nagtatay ako. May siya kayo pre? Siya mo ako pre ha? Buti nga sa'yo. Yan ang napapala ng matakaw na tao. Ilabas mo. Sus, kung ibang tao ka lang boy, may kalalagyan ka sa akin. Putik yung konsumo ko pang 1 week, naging 2 days or 1 day na lang ito. Salamat. Parang ang gana-gana ng tiyan ko ah. Dito muna ako boy. Boy, lika dito boy. Pakiano ng mga pagkain boy. Dali mo boy, may pag-uusapan tayo dito boy. Bilisan mo boy. Sus, ang kapal talaga ng mukha ng taong to. Sus, kung hindi pa talaga kita tropa, may kalalagyan ka sa akin. Ang lakas-lakas mong kumain. Ayan o. Easy boy, easy lang boy, easy. Alam niyo boy, napakasarap ng mga foods dito boy. Tsaka boy, okay na sana boy. May kanin na kayo. Pero walang ulam. Next time pag pupunta ako dito, dapat may ulam na ha. Dapat may ulam na. Tsaka boy, may pag-uusapan tayo ngayon. Iba ka talaga boy. Ang kupal mo talaga. May iba tayo. Ano bang pag-uusapan natin? Alam mo boy, may nakilala ako sa bar boy. Tapos mukhang mabait naman siya. Tapos feel ko bagay kayo nun. Kasi mabait ka. Mabait din siya. May high blood ka tapos may high blood din siya. Feel ko parang bagay na talaga kayo. Kasi pareho kayong dalawang high blood. Pag kayo magkagalitan kayong dalawa, di na kayo magtatagal sa bundong ito boy. Grabe ka naman boy. Ang bait-bait ko sa'yo, pero parang gusto mo na akong mamatay ah. May iba nga tayo. Sino ba yun boy? Na-trigger ka na boy. Si Lucy boy. Lucy boy? Anong full name? Si Lucy Ann. Lucy Ann boy. Tsaka sabi ko sa kanya na gwapo ka, matangkad, maputi, tapos mabango, tsaka mayaman. At tsaka sinabi ko pa sa kanya na marami kang asyenda at mga lupa. Naku boy,
Gusto ko sa'yo yun, boy. Sure ka, boy? Bagay ba talaga kami? Ay, oo naman, boy. Sobra pa sa bagay, boy. Sus, kung magkita kayo, boy, bagay na bagay kayo, boy. So, boy, may sasabihin ako, boy. Pwede makahiram ng pera, boy. Kasi wala akong pumasahe doon, boy. Maliligo kami ng pool, tapos wala akong pera. Hiram naman, boy. Sus, boy, para namang hindi tayo trupa. Yan lang pala ang kailangan mo. Oh, Maraming salamat, boy. walang naman, boy. Oh. Boy, di na ako magtatagal, boy. Sige, Alam mo boy. na, may lakad ako. Maraming salamat dito, boy. Masarap ng mga pagkain niyo, boy. Boy. Ay, yung bag ko. Yeah. Maraming salamat, boy. Sige, boy, mag-ingat ka, boy. Basta, pakilala mo ako, ah. Sige, boy. Sige, boy. Sige, boy. Sige, boy. Sige, boy. Isahan ko na naman. Ang talino ko talaga. Hindi naman talaga totoo yun, eh.